Uh, dapat tumapinklawan sa US na lang mag-survey, baka makakuha sila na mataas na rating sa mga kano Alam po ninyo, hindi naman po kilala rin si Lenny ng mga Amerikano eh. Wala nga po nanonood. Yung pinagmamalaki nga nila, wala naman po nanonood. Kahit po imbita ng imbita sa kanila, wala naman po nanonood kay Lenny. Wala rin po yun. Marami nag-iimbita. Wala namang audience. lirin po siya... Ha. Ah, uh, Buds, kung nagmahal ang sibuyas, <laughs> may, sum may sumabit. <laughs> Kaya nagmahal ang sibuyas, inubos na nila lahat noong nakaraang eleksyon kasi nangkat nila para sa kampanya. <laughs> o oh, ayan ang sabi ni Elizabeth Brown, hindi naman daw po pinapansin si Lenny doon. Pwede po kayo magtanong ha. Mabuti pa nga si Maria Reza, kilala pa eh. Medyo iniimbitahan pa sa mga TV shows. Si Lenny Robredo po, hindi pa po na sa mga TV shows. Sir Bas, dahon ng sibuyas ang gamit ko sa pagluluto. Masarap din, mura pa. Kaya gamitin nyo dahon ng sibuyas. Arnel Los banyas, Ako po, hindi na po ako gumagamit ng sibuyas. Hindi na rin po ako nagluluto. <laughs> Bumibili na lang ako ng lutong ulam. <laughs> Buds! Petri dish daw ang tawag ng ibang bansa sa Pilipinas dahil sa disinformation. Sabi ni Lugaw. Eh siya po ang nagpapakalat. Sila po ni Maria Reza. Ang pinakamalakas. Wala nga po sila maibigay na halimbawa eh. Ang binibigay po nilang halimbawa, kaya nanalo si Marcos pwede mo ba sabihin kaya nanalo si Marcos dahil sa disinformation? Magbigay ka na aktual. Nagbigay po siya na halimbawa, eto po ha, ah. tignan niyo po kung makatotohanan. Halimbawa, ang sabi sa akin na advisor ko raw si Joma. Narinig ko po yan, pero hindi po yan ang dahilan ng pagkatalo niya. Hindi po ba? Ang tawag po natin sa kanya, never po natin, oh, Kinampanya ba natin na ang tawag kasi natin sa kanya, lutang. Kaya ka hindi natal, nanalo kasi lutang ka. Real talk po. Saan ka nakakita? 4 times 40? 1, six e, imbis na itama mo, pinangangat-pahiran mo pa. Nag-live siya. Tinanong siya, bakit po 4 times 40 is equals 1,600? Ikaw naman, naniniwala ka pa sa fake news. Ano yan? Splice yan. O di lalo pong ano eh. Alam niyo po yung mga taong sanay magsinungaling? Hindi lang umamin, ay sorry, nagkamali ako. Ako po, ang dami kong pagkakamali, di ba? Hindi ko po pinangangatawanan. Eh, alam kong mali ako eh. <laughs> o yan nga pala, no? Pahabo lang natin. Nag-file na po si, uh, si General Bantag ng kanyang uh, counter affidavit no? Kaya po uh, muusad na po 'yan. Titignan po natin kung susuriin po kung siya po ay arrestuin. O, kasi po hindi po natin alam kung uh, kasi po si ano, alam niyo po si anong pangalan nito? Si Jober Laurio nag-apologize siya kayo, no? 'di ba? Kaya sas O di inurong ni Sas yung demanda niya. Ganun lang po yun. Alam nyo po, mahirap po yung may kasong ganyan. O, mamaliitin nyo po. Eh, boy, may harada, di ba? May horada. O, eh, nakulong po dyan. Boss Mads, napanood ko yung uh, guesting ni Maria Reza sa TV. Bilib na bilib ang mga kano, mga ututo. Alam nyo po, problema po ng mga Amerikano yun. Maibigin po sila sa freedom of speech. Eh. Sinasabihan sila ng harap-harapan ni Maria Reza na hindi na raw ang freedom of speech daw ay uh, nabahira na ng kasinungalingan. Nakalain yun. <laughs> Saan ka po nakakita, no? Na yung uh, freedom of speech daw, yan yung dahilan kung bakit nanalo si Duterte. O di okay. Pero mali daw yung freedom of speech. Kasi, uh, pinapatay daw ng freedom of speech, yung totoong freedom of speech. Gulo. <laughs> Boss, dapat talagang bawasan ng budget ng Senado. Maraming senador dyan. Nagbubutas lang naman ng silya. Hindi po, mali po kayo doon. Mga miyembro po yun ng komite. Komite de silencio. <laughs> Kala nyo, ha? Member po ng mga komite yan, eh. Iba-ibang komite kasi. May mga komite maiingay doon po sa Blue Ribbon. Mga nag-imbestiga. May komite po na maiingay pa yung commission on appointment. Meron din po tahimik lang sila, komite de silencio. <laughs> Napansin ko nga, boss, wala talaga pinatayo, pinatayo si Noy, -Noy. Niya kaya hindi nakapag-asawa. <laughs> May nagbebenta po ba ng karni ng aso diyan sa Baguio Boss? Anong temperature diyan? Ah, uh, pag umaga po, ma mainit na rin po. Depende po sa lugar. Doon po sa camp diyan, hey, medyo malamig pa po. Dito po nasa ano kami. Ito po, ano to? Ligarda. Saka dito sa may ano, sa basta marami pong puno, malamig. <laughs> Ma. Dati, alam niyo po yung dating pupunta ko sa mga karinderya, may mga aso. Eh. Ewan ko ngayon kung meron pa rin. Parang wala na ako nakikita, nagtitinda. Bawal na yata. Hindi ko po alam. Hindi ko po na itatanong. Boss, bad, bakit nakalis si Maria Reza sa Pilipinas? Di ba convicted yan? Eh, pinayagan po ng, ng, ano, ng mga judge. Eh. May on appeal pa naman eh. Tsaka gustong gusto niya po makulong kasi sisikat siya eh. Yan, nakulong ako. Ngayon po, di ba, sinasabi niya, pinamamalitan niya na nilalabanan niya yung mga demanda sa kanya ng pamalan. Di po totoo yun. Nasali po ba kayo sa support rally ni General Bantag sa Baguio? Kailan po ba yan? Para makasama tayo. ah uh, Pakayano po kung kailan at baka kung ano eh, mag-extend ako para makasabay tayo diyan. Ah uh, boss mars posible bang maging cellmate si Roderick at Bong sa munti? Ina <laughs> po siguro pinakamasayang araw ni <laughs> Roderick. <laughs> Parang City Jail lang po siya ano, si Bong Navarro eh. Pag na Hindi ko po alam kasi yung mga pasensya na po kayo, hindi ko po alam yung mga patakaran sa ano eh. Sa Bilibid Chaka sa City Jail eh. No? Kasi kung sa City Jail lang po sila, Quezon City si ano si Roderick, yung isa naman sa Pasig ba? Ay, yan, Tagig. Oh, so, hindi po sila magiging cellmate. Kung malilipat po sila sa dun sa may diyan uh, bilibid, yan, pwede na po sila. Kinakailangan isang kanlang tato. Pag nakulong Boss Bad si Reza gagawan niya ng libro kaya nakulong dahil lumaban sa disinformation. Pupurihin pa ng mga kakampun. Tama po yun. Nagawa ni Naresa at Robredo, hinahanda ng propaganda para sa 2025 at 2028. Ang problema nila, kung sa, US po sila nagbe-base, wala po naman. Si Maria Reza, naunawa ko po, anak buhay yan. Eh. Nagtitinda siya ng libro. Eh. Dito naman sa Pilipinas, kahit sikat siya rito, sino naman bibili ng libro niya rito? Eh doon po, marami pong mga mahilig bumili ng libro roon eh. Si Lenny, wala po. Ang oposisyon po, magiging talunan po yan habang nariyan si Lenny. No? Habang nariyan si Lenny. Kasi hindi sila makakahanap ng bagong leader eh. Ang mga grabe po, ang bin, nabuo po diyan sa opposition hindi po hindi po opposition na fans club ah uh, yung ano po yun yung uh, Lenny Robredo fans club po ang nabuo nila hindi po opposition boss man sa anong masabi mo kay Roderick Paulate may vlogs na po ako niyan no? A alam niyo po eto po yun no kung kayo po ay uh, talaga namang wala po sa loob nyo yung paglilingkod, yung mga artista, sana po bago kayo pumasok sa politika, yung okay na kayo sa buhay, kasi po hindi po, eto talk, ha, real talk hindi po malaki ang kitaan dito. Kung dati po kayong sumusweldo ng malaki sa, sa pag-artista, at ine-expect nyo po nakikita kayo na malaki, Ayan po magiging tendency. In general po to ha. Ah, kung naghabol po kayo ng kitas dito sa politika, ng katulad ng gusto nyo, ng kinikita nyo sa showbiz, talagang mapapahamak po kayo. Kasi, sa akin palagay, hindi po kaya ng, ano, hindi po kaya ng, ng uh, politika yung kinikita nyo sa showbiz. Eh magkano lang po ang kinikita ng presidente? May milyon ba ang presidente bawat buwan? Eh, alam ko sa showbiz po siya. Yung mga YouTuber nga na sikat eh. Basta hindi politika. Ha? Politika kasi konti ligano eh. Yung mga YouTuber na million views eh. Million po kinikita nun eh. Per month ha? Oo. Eh papano pa po yung ano? Papano pa po yung mga artista? Cleric. Eh, ibig sabihin, kung papasok po kayo ng uh, Kayong mga artista, kung papasok po kayo ng politika, siguraduhin nyo na meron na kayong ipon para hindi po kayo natutokso sa masamang gawain. Nariyan po lahat, marami mag-offer sa inyo eh. Marami pong magagaling mamuliti ka eh. Susulso lang kayo. Bumsa ako na bahala sa inyo, di ba? Eh kung perma ka lang ng perma, yari ka rin. Hindi yun mo naman pwedeng katwiran yun. May nabasa ako kanina na comment. Boss, baka naman ano, ang pagkakamali niya lang, hindi niya tinignan yung pinirmahan. Yari ka pa rin doon. Hindi mo pwedeng gawin palusot yung hindi mo alam yung pinirmahan mo. Dallas, boss, boss, kailangan ng kamay na bakal. Balik na mga buhaya sa airport at immigration. Miss ko na si PRRD, hindi sila takot kay BBM. Alam niyo po, sa iyan po yung pinapaliwanag ko, yung psyche. No? Yung pong uh, kultura ng mga kriminal, yung mga utak kriminal po. May meron po silang language na kinakailangan mo po silang kausapin dun sa language nila. Di ba? Kasi pag hindi yung language nila yung yung makikipag-usap sa kanila, hindi sila masusuweto eh. <laughs> Sir Badong, ano po kaso ni Roderick? Bakit po siya nakulong? Hindi po po siya nakukulong siya po ay na nahatulang guilty sa graft and the uh, falsification dahil po sa uh, mga uh, ghost employees na hinire niya.